Yun, hello. Magandang araw sa atin. Welcome back na naman sa ating channel, Ilocano Ganger. So, for today's video guys, ito na. Ibubulpak ko na itong Taurus ko. Sobrang haba oh. Yun. Ang hirap umikot sa loob ng kura. Tapos magalaw pa pag tumitira kasi mabigat tong bandang harapan niya. Ito banda mabigat. Kaya mas nasanay ako sa bullpup, kaya bubulpup na natin to guys para magaan siya. Ang isa pang kagandahan sa bullpup, kasya dun sa bag ng airgun ko. Ito kailangan mong i-pull tong itong folding nya, tapos hindi pa kakasya, kailangan mo pa rin tanggalin itong silencer nya. Kaya tanggal kabit. Kaya i-bubulpak ko na guys. Yan. So, sana abangan nyo yung pag-bulpak natin sa unit natin. Ito. Taurus. Yun. So, stay tuned guys. Gawin na natin to. Baka gawin pa ng iba. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan. Ito na yung trigger nya. Nagawa na natin. Yun. Ayan. Yun. So gagawa na tayo ng bat nya. Gawa na tayo ng bat. So stay tuned. Yun, ito na yung bat nya. Yung design ng bat nya. Yan. So papatapos natin guys. Punta tayo dun sa furniture shop. Papatapos tayo.
Model ka. The next day. Ito, yung pinatapos natin. Bagong design pala to guys, na bat natin. Try ko sa Taurus ko yung bagong design. Ayan, iba yung design niya ngayon. Hindi katulad dati na diretso pa gano'n. Tapos may yung iba dalawa butas, yung iba isa. Pero diretso gano'n. Ito may ano siya dito. Tsaka diretso dito. Hindi siya naka-slant na gano'n. Ito na. Ito na yung nakabit na natin yung trigger niya. Ayan. Nilapat na natin. Nilapat na yung airgun, pati yung trigger niya. So, malapit na guys. Ukayin na natin siya. Ukayin na natin yung design niya para matapos na. Tapos ilalagay ko na rin yung dito, yung shoulder pad niya, yung rubber dito. Ayan, kalapat na siya. Ayan. So, sige. Stay tuned guys. Meanwhile, Yun. Magandang araw guys. Natapos na natin yung Taurus natin. Bale, nag-uulan dito dahil sa bagyo, kaya natapos natin itong bullpup natin. Hindi tayo makalabas. Bola lang yan. Kaya tinapos ko itong Taurus ko. Naisipan kong i-bullpup to guys kasi masyadong mahaba.
Saka mabigat yung harapan niya. Kaya nag-decide ako ng bullpup na lang gagawin. Ito guys, bagong design ng bat ko, bullpup. Ayan. Oh my God! Yan. So, ito yung Taurus natin. Gawa natin siyang bullpup. Yun. Nandun yung butas niya. Mas may design siyang butas niya. Yan. Ibang design. Para may iba naman. Yan. Yan. So, medyo mixy na siya. Yan. Mixy na. Ito, medyo ano lang to. Ito, kaya parang nakahang siya. Hindi naman gumagalaw yan kasi makapal itong inuupuan yan, alloy. Paano masabi? Pero pag nagka-pera tayo guys, bibili tayo ng yung talagang makapal na ilalagay dito. May maaasahan ka naman kaya? Pero pansamantagal, ito muna. Ito muna. Yung kay Brother Cristo. Nilagyan ko lang ng ano. Ito. Pinutukan ko lang siya. So, ito na. Yung Taurus natin. Yun. Yung Taurus. So, natapos na siya. So, salamat sa ano guys. Tiyatsagang panonood sa mga video natin. Kahit di tayo nakakapag-hunting. So, natapos na to. Baka sakaling makapag-hunting na tayo. Yun. I-share ko na lang. Yun, sige guys, salamat ulit sa panonood. So hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Abangan nyo lang yung mga ibang upload natin. Yung mga napapadaan dyan na hindi pa natin kasama dito sa channel. Yan, kung mahilig ka sa mga ganitong video, mga tungkol sa airgun. Yan, mga paggawa ng bat, sa hunting. Yan. I-subscribe mo na yan para sama-sama tayo guys, para dumami tayo. Yun. Sige guys, thank you. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.